Magandang gabi sa inyo lahat. Ngayon nandito tayo ngayon sa Christmasland, Banqiao, New Taipe City. So if you wanna know how to get here, just keep on watching. Yan mga ka-explore, ngayon nandito na tayo sa Banqiao. Ito ang ating destination ngayon. We're going to Christmasland, Banqiao, Taipe. Mag-i-exit tayo guys sa exit 2. Mga ka-explore, magandang araw sa ating lahat at magandang panahon dito sa New Taipei. Dito tayo ngayon sa may tapat ng Banqiao train station. At yan mga ka-explore, i-explore natin ngayong araw ang Christmasland dito sa may Banqiao, New Taipei. Yan guys, medyo maaga pa pero madami ng tao dito. Ayan mga ka-explore, kahit Monday ngayon, sila'y nagkakagulo dito at mga bata nagpe-play. Yan. Christmas tree, oh Christmas tree, are so unchanging. Oh Christmas tree, my leaves are so unchanging. Not only green, but summer's here, but also winter's cold and drear. Oh Christmas tree, the leaves are so. Hindi pa siya na umiilaw. So ngayon gusto kong puntahan yung Mapol doon. Ayan. Gusto kong marating yun. Hanapin natin ngayon guys kung saan ang dito maraming tao. Ayan guys, tatahakin natin yung daan na yan. Sasabay tayo sa kanila para hindi tayo mawala. Tama-tama mo. Magpa-5 na, maya-maya lamang iilaw na yung mga Christmas light.
pumunta dito, hindi kayo mawawala dahil may mga guide sila. Then, mula November 13 to January 3. Okay guys? So, habang hindi pa sila nagpapailaw ng Christmas lights, explore muna natin yung buong area. Nandito na ngayon tayo sa Maple Leaves Panel. Yan po. Exactly 5:30 in the evening. Yan na po yung Christmas tree.
take a ride. And soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upset. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. nasundan nyo yung aking guide kung paano pumunta dito sa Christmasland ng Banqiao, New Taipei.
And if you are new to my channel, please like, share, comment down below, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga pupuntahan ko. Bye! Until my next video!